go! Ayan na, wala. Taste po ng wine, sir. Lasang web. Ay, oo. Pwede po matikman. Yes, sir. Sarap na. Coffee po yun. Magkasakit ko talaga yung ginagawa. Lasang fruit nga lang siya, no? Sarap. Mestiza. Sarap. Di. Sarap. 50 pesos yung entrance, kasama na yung free wine tasting at saka yung mga grapes mamaya. So, dadalhin nyo yung sarili nyong car and then susundan na namin si Kuya sa vineyard. Vineyard? Ay, kasi may narinig ako ganun! May narinig ako ganun yung ano niya, yung pronunciation niya. Vineyard. Kasama sa 50 pesos mo. Tapos meron ka ulit free wine pagdating mo dito. Hanapin nyo si Kuya kasi galante siya magbigay ng wine. Thank you. Blueberry to. Ay, Kuya, ba't ganun amoy? Ito naman, Kuya Bano. Kanina, wild cranberry, Kuya, no? Ako, blueberry. Blueberry pa. Grapes na. Great. So, we are at Ma-cho Temple. Good morning, we are in Ma-cho Temple, and one thing to remember when going here is your dress code. Always be mindful of the proper dress code, which is dapat walang skin na mag-show. For me, I have to put this kasi naka-shorts ako, and then second is always use the right side of the stairs kasi parang sabi nila kontra daw yun sa Feng Shui. Inabutan na kami ng ulan. Second stop namin to, and then magpe-proceed na kami sa Airbnb. Here at Mami Lulu's restaurant. Tuyo flakes. Kamatis, silog. Then sa'yo, ano sa'yo? Ano sa'yo? Spicy sardine. One tip, pag mag-travel with friends is pumunta kayo sa palengke kasi mas makakamura kayo, and then magluto na lang kayo kung marunong. Paano hindi marunong? Wala silang choice. Dapat mayaman sila. Mayang gabi, dinner, magluluto na lang kami bago kami lumabas. And then, tomorrow, breakfast din. Ano lulutuin natin tonight? Sizzling tofu. Tofu. By Jason. And Chef hotdog. Jason. Hotdog. Papunta kami ngayon sa Pebble Beach. Pero hindi siya katulad dun sa Batanes na ini-expect namin. Yung parang boulder beach. Ito kasi yung Pebble is sobrang liliit lang talaga niya. Ayun. Pero okay lang. Ang ganda kasi ng view. Entrance is 25. Doon kami sa Pebble Beach Resort pumasok. Guys, sa haba-haba ng binyahe namin mula Pebble, Minute Burger saya namin. Kasi nagsisigaw kami, Minute Burger! Minute Burger! Ogie, Riggs, happy kayo? Kakain na kayo. Yeah. Minute Burger lang, masaya na kami. Oh, para sa magandang shot dito, hanapin mo siya. Ano pangalan mo? Renel? Hanapin mo si Renel. Oh. Pati si ate girl. Ano pangalan ate girl? Joanna. Joanna, post nga dyan.
Oh, ganyan daw. Ang galing niya, nakakainis. Okay, dito sa Baluarte, makikita niyo itong mga chikiting na to na sobrang galing mag-shot ng picture. So, pero nasa phone nyo, and then kaya nilang gawin yung mga amazing shot. Oh, siya pa yung nagtuturo ng alam kung paano. Oh, half body daw. Half body pero pababa. Ala, grabe naman yan. Hello, good morning, Tia Natix. It's 8:38 in the morning. Hi, Tia. Hi, Trix. Hi, Reg. At the Bambori. And we're preparing for our day 2. Woo! Ang lakas ng energy, diba? Sobrang walang energy, walang kumikilaw. Hi everyone! Day 2 na sa La Union and nandito kami sa barracks. Hindi. Nandito kami sa Dalabalan. Yung Airbnb na nakuha namin. Like, subscribe. Tinapos na. Ayun. Mamaya room tour ko kayo. Day 2! This room, may tatlong bunk bed. Here. Then here. And then here. Andito ay si Ogie the Pogi Trix. Si Stretch. Ito si Yumi. Si Tia. Ito si Thea. Paglabas ng room namin, may CR dito. So, ito yung CR. Tapos dito isang room. This is Sarah. Hi, Sarah. Good morning. This is si Jason. Tapos, ayan. Ito yung room. Master bedroom ko. So, isang malaking room. Tapos maluwag to. Pagbaba natin, actually, ang laki nitong house na to. Ayan. Ito yung sala. Tapos, ito yung kusina. Ito yung malaking CR. As in, may shower and stuff. Lutuan. And here. One thing I love about this Airbnb na nakuha namin is sobrang kompleto niya. As in, pagdating dito sa kusina, kompleto, may gas, and then may mga fans, iba't ibang klaseng fans na. Here, look na, ganyan na siya. Tapos meron pang dishwashing, hindi nakalimutan. Tapos ang dami na, pwede mong gamitan ito. Ito. Meron din siya ganito. Ganito. Ito kompleto. Tapos may water na silang binigay. And then ito pa, may brewed coffee sila. Meron silang pag-brewed coffee. May rice cooker, may ref. Oh my gosh, may nakalagay sila. Kaya walang laman. Naluto na yung laman. Here. Yan lang yung laman yung ref namin. Then may water dispenser here. May internet and may Netflix. And then paglabas natin is ito ay ako sa siya sa akin. Ayan, ito yung labas. Malapit lang siya sa San Juan Surfing Beaches. Magkano nakuha kong Airbnb natin? For 2 days and for 3 days and 2 nights. Ano, sa halagang katawan. May pagmamalaki ka bang katawan? Nasaan? Ayun yung Airbnb namin. I'm in Rock and Ogie. Ako sa likod. Kasi, that's Kwame. Batang araw mo. Mga batang araw. Emote. Ang laki ng mukha. Dito kami. Kapag nasira ka. Back, pag may nakita na may tali, in-guide nyo for your back. Nakaiwasan natin hawakan yung pins natin kasi yung pinakabili natin ito. Bakit? Kasi pag natutubig, tutulit yan ito sa hawakan.
Guys, may sasabihin kaming balita at si Yumi magsasabi nun. Ano nangyari, Yumi? Ano Yumi? Yumi, share ko! Ano yun? Sabihin niyo na sa magdang tao. Yung Tangadan Falls, since kanina ay may 5 minutong delubyo. Close siya today. Last day na namin ngayon. So, tomorrow uwi na kami. So, yung effort ng 3 lalaki dun sa likod, para mabasa, ay ilang minutes tayong bumiyahe? 40. Nasa 40 minutes kami bumiyahe kanina, tapos ayun, paulag-ulang. Yung mga lalaki sa likod, kawawa. Okay, nasa El Union Coffee kami. And ito kinuha ko, grilled cheese and then dirty horchata. 9:30 na. We are on our way home. Mag-check out na kami at 10. Tapos, may uwi na. Masasapangs ka? Ako? Oo naman. Babalik na din siya sa Saudi. Kailangan niya rin mag-OFW pang Cebu next year. Kailangan natin kumita ng pang-travel. So, bye-bye. See you sa Riyadh.